ko, since first time ni Asia SongBird Regine Velasquez na mag-join sa Cinema One, do you feel pressured na kasama ang ating Asia SongBird? Well, this is the first batch. Okay, is this a question for the cast for the first batch? Best actress category. Hindi naman. Anyone can answer. Yung movie niya, syempre, alam natin, Regine yan, diba? Nape-pressure ba kayo na makakuha ng audience? Since ang kasabay niyo ay isang Regine Velasquez. From my point of view, gusto mo makita yung itsura mo ni si Regine. Parang pressure mo si Regine. Parang mas may pressure po si Miss Regine. Kami po Mamaya sila tanungin fans natin po yung ano kami. niya, pero kayo muna yung sumagot ngayon. Kami po sila lahat po kami fans. Ate, picture na ni Reg. Shots, pinapanood ako ni Regine Velasquez. Nakikinig sa'yo ngayon si Miss Regine. Nag-iisip yung iba ng isasagot. Yeah, the girls I think would love to answer that question. May pressure ba on your part to... Si ano na po kakantahan ng buhay. Opo, may... Opo, oo naman po dahil napakalaking big star po talaga si Miss Regine at lahat kami. Kanina nung pumasok siya sa dressing room, nanginig kaming lahat sa loob. Ayun po. Pero masaya po kami na kasama namin si Miss Regine sa isang festival din po. Sapat na yun, no? Sapat na yun. Si Mr. Ricky Davao, ayan. Nape-pressure pa ba? Wow! Wala naman akong sponsor. No, I'm very happy that Miss Regine is acting again. I'm sure ako nami-miss ko na siya on the big screen. It's been so many years na, ilang years na hindi ka umaarte. Nami-miss ko yung mga act with Aga, with Robin. So ngayon, at least this is a chance ulit na mapanood siya. And thank you for giving your fans kami a chance to see you again. And kami dito, I think, we're happy na sama-sama tayo dito eh. We're one big happy family here. Good luck to all of us. Si Alex, may gusto bang sabihin si Alex? Si Miss Regine po may gusto sabihin. Ayun! I'm not feeling any pressure right now. Actually, ayoko na pumunta ng press ko na talaga. Kailangan pa ba ako? Makakaya na yung mag-isa. Wala, ano kami dito. Masaya kami sa suportahan ng isa't isa at inahaman kita sa isang singing showdown. Sa acting, Alex, ahamonin mo rin ba si Miss Reg? Saan? Acting? Sa Best Actress category. I'm not feeling any pressure. Tama na po, huwag na tumawa. Well, the bet is on. After the festival, abangan po natin yung singing competition nilang dalawa. It's Alessadra versus Miss Regine Velasquez Alcacid. Robbie, our next question will come from Michael Bix Almacen.